mo? Meron akong karelasyon, pero hindi kami. Parang walang kami, pero may something sa amin dalawa. Ka-work ko. Nag-umpisa lang sa inuman. Nagsabi lang siya na may gusto siya sa akin. Pareho kaming may asawa at anak. Kasal ako siya, hindi. Walang, tayo na, ganun, walang usapan. Pero ano lang, nagkikiss, tas yun na, yung nagsisex. Pero hindi madalas. 1 month na kami. Pero, ngayon, pinipigilan ko yung feelings ko kasi hindi dapat magkaroon ng feelings. Naranasan mo na ba yun? Oo naman. Naranasan mo maging kabit? Hindi, naranasan ko na makarinig ng ganong kwento. Ah! Akala ko yun na naman yun hindi eh. Hindi pa naman ako tapos eh. Tinatanong lang naman kita. At least ang sagot mo sa akin, hindi ko alam. 'Di ba? At least hindi yun yung ganong sagot sa akin. At least alam mo. Oo naman, madalas tayo nakakarinig ng mga ganyang kwento. Oo. Kabit? Tsaka yung tipong sasabihin na, ayoko nga pong magka-feeling sa kanya eh. Pero, nagkakaroon ako Tumitiyaya ng ako. feelings. Yung mga ganun. Yung parang ang weird na sabihin ng isang tao na hindi niya kontrolado yung sarili niyang desisyon at aksyon. Pero, sa ikinukwento niya o sa ginagawa niya, siya naman yung may choice nun. Tama. I agree. At bakit ganun yung tao? Kasi tayo, natural na sa atin eh. Na? Nature na natin talaga na na hindi tayo tumatanggap ng pagkakamali natin. In denial tayo, hindi tayo marunong Umamin? Yan naman. Umako ng kasalanan? Umako ng kasalanan. Yan na rin eh. Yung walang accountability? Yes. Tsaka dina-downplay natin yung mga kasalanan natin. Hindi ko alam, biktima lang din ako, mga ganun. Yan! Pag tinanong ka kung nasaan yung mga luxury cars mo, Hindi ko alam. yan! Hindi ko alam eh. Ay, nako. Kaya, sana maging accountable tayo sa mga aksyon natin. Totoo yun. Kung malakas ang loob mong gumawa ng kasalanan, ganon kalakas yung loob mong gumawa ng kung ano-anong bagay na makakasira sa'yo. Dapat, ganon din kalakas yung loob mong tanggapin yung mga consequences ng mga bagay na ginawa mo. Ay, tama. Diba? Dapat kung may nakasilip sa'yo na ganito yung ginagawa mo, mali ka, hindi tanggapin mo. Mali ko yan. Tanggap ko. Alam ko resulta niya, mali. Ganun dapat. Okay lang, makulong ako. Ganon. Ako to eh. Diba? Hindi ikaw to. Ako to eh. Diba? Dapat tanggapin mo. Hindi yung, hindi ko alam yan. Wala akong kasalanan. Biktima lang din ako. Hindi ko naman talaga ginusto. Wala kaming relasyon. Diba? Kalokohan yun eh. Yung ginagawa mo yun, sumisigaw ka pa. Ano yung sigaw? Yamete ko din sa... Di ko alam yun. Dami talaga alam ni Titan Jello. Diba? Doon sigaw pa, mapakamin pa. Yamete ko din sa... Ganun. Nung sasabihin, hindi mo alam. Binuksan ng pintuan sa bahay, pinatuloy. Napatihaya. Tapos hindi ko alam eh. Ano kami? Alzheimer's? Amnesia, di ba? Grabe ka naman. Ay, nako. Anyway, kabisyo, 9:00 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kapiling ang Basa Princess, DJ Raketera. At ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa isa na namang panibagong sikretong isisiwalat natin para sa inyo mga kabisyo. Ito na po ang patikim ng DJ Rocky's Secret Files with Jello. $20,000 ang iniabot ni boss para maimbitahan akong mag-dinner. 20K ang inabot ni boss para ma-invite lang siya ng dinner? Oo, so.
Ikaw ba tatanggapin mo yon kung si boss alokin ka ng dinner tas may 20,000? Oo naman, syempre. Hindi na ako magpapakipokreto. Pera yan. Ngayon alam ko na, Titangelo. Yung alokin pa nga lang ako ng dinner, pupunta na ako eh. Ayun naman hindi nakakapagtak. Oo, diba? Mukha naman talaga malakas ka lumamon. Alokin lang ako ni boss ng dinner, okay na eh. Alokin Hindi, ka pa 20. pero paano kung may kapalit yung 20,000 na yun? Ay. Paano kung after dinner, diretso na sa isang lugar na walang kusina, okay ka doon? Uy, walang bubong. Depende, masyado mababa yung 20K. Higher! So magkano, Titangelo? Siguro yung kayang-kayang lunukin ng dignidad ko, gano'n. Mga 1 million, 2 million. Pwede. Mga isang coaching maganda, gano'n. At nagbigay po talaga siya ng presyo. Di ba? Kung yayain nyo lang din ako, di ba na lang din? Titangelo, willing sa 1 milyon. Di ba? Hindi. Sa totoo lang, sino ba naman tatanggi sa 1 milyon, di ba? Lalo na- Pero 20,000 lang to eh. 20, yung wala. Maya, wala. Bigyan ko pa siya eh. Joke lang! Daming pera ni Titangelo. Joke lang naman, boss. Boss! Pero 20,000 pesos. Yan, Tapos monthly daw. Uy, parang nagbabago isip ko. Parang ano? Alam. Paano Ganda kung yun, si boss lalaki? Ay, yun lang. Tapos ikaw lalaki. Wala naman akong issue doon, pero depende sa pag-uusap yan eh. Tapos sabi, Joke lang. pwede pasukan sa butas mo? Hindi, syempre. Kasama yun, oh. Syempre, nire-respeto natin siya bilang boss, di ba? Bigay mo sa akin yung 20,000, hanapan kita, mas pogi sa akin. Manager yan. Ginawa mo pang mamasang yung sarili mo, ha? Boss, wag na tayo. Boss, marami akong kaibigan na mas pogi. Ahente yarn. Ay nako, anyway kabisyo, abangan niyo po yan sa aming pagbabalik kasama pa rin DJ Rocky Terra. DJ Titangelo. At kayo'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Susunod na ang DJ Rocky Secret Files. Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rocky's Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rocky's Secret Files. Secret Files. With Titangelo. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files.